Kuya, pwede pa tulong? Lagay lang ng sunblock sa likod ko. Dito lang sa likod ko. Kuya, pwede pa tulong? Lagay naman ng sunblock sa likod ko. Dito pa kuya. Oh, yan. Kinsa nagbanga ka na? Ikaw no? Man! Saan na? Kuya, patulong ako kuya. Palagi lang ng sunscreen sa likod ko. Ay, dito lang muna, tsaka na sa likod. Okay, masok ko. Wala naman po. Ay, masok ko ba? Ano ba trabaho? Wala naman. Nakikisuyo lang, dito lang tsaka sa likod ko. Saan ba ni? Doon ko ano? Iman! Ha? Yawang! Ano ba? Ako, klaro ko ro, ano? Sigurado ka kay Juan, sigurado. Kuya? Pwede mo kayo ano, pa lagay ng sunscreen. Dito, oh, dito. Dito. Diyan. Dito din sa kabila, dito din. Dito. Ayan po. Din kayo sa likod. Tapos dito. Ayan. Dito kayo dito. Sino? Sino yun? Sino yun? Sino? Ewan ko, di ko alam. Ha? Kuya, patulong. Magpapaano lang ako dito ng sunscreen. Nanginit na kasi kuya eh. Hindi na kuya, wala namang magagalit. Wala naman po. Sige na po kuya, ang sakit na talaga ng likod ko eh. Ay, hindi ko lang kailangan yung si Mama. Napasawa mo. Final na po yan. Kuya, baka magdadalawang isip ka pa eh. Dito lang oh, saglit lang naman. Hindi ko lang. Basta delete nyo ko. Okay po. Delete nyo ko. Sige lang. Sige kuya, ingat. Lintik, ikaw lang banga kanino? Ha? Lintik, ikaw lang banga. Iman, Ikaw, ang pala sa iyo. nari.